Hello guys! Welcome to my vlog. Australianang Bisaya. Bisayang Pinay na nakaasawa og afam dito sa Australia. So, galing na kami sa aming quick getaway lang. Galing kami kay Pasat dyan. So, short holiday lang kasi bukas pasok na naman ang asawa ko ng maaga talaga. So, 8 days na siya after nakapag-holiday siya ng weekend. So, sobrang busy na naman niya. Kaya, medyo umuwi kami ng maaga. Tapos, meron siyang isasauli na naman niya yung blanket niyan dyan sa spotlight. Kasi, hindi naman gumagana. At si Teddy Bear, all time talaga siya, nagtumatayo siya, nagdadrive kaming ganyan. So, yan yung ano kayang ginagawa ng lalaki, nag-refill yata ng gaso. Ito, dadaan pa kami punta kami sa Bunnings kasi may bibiliin kaming ilaw. So, sobrang tumatay ka, Bear, o muutot, mabaho. Yan. Sobra kami nag-enjoy. So, sobrang bilis ng oras pa talaga pag like, sabi nila, if you're having fun, sobrang bilis ng oras lang talaga. So, yan, medyo kulang yung bakasyon namin. Pero, at least, nakapagbakasyon kami kahit sandali lamang. At saka, back to work na naman. So, minsan, hindi nyo naman kailangan ng maraming pera para mag-holiday. Punta lang tayo sa malapit at saka hindi tayo nagbabayad ng accommodation, di ba? Libreng pagkain, charot. Thank you, passenger. So, sa ulitin sana, stay longer sana. So, paano kasi ang trabaho na naman. Pasok na din ako bukas. So, yan. At saka hindi rin kami makapagligo ng dagat, makapag-swimming kasi sobrang lamig dito kasi winter. Kaya, ano lang, banding-banding, walking, kasama ng aming tinibari. So, tingnan mo, si Mr. Goss. Hi, Bay! Bay! Gusto yata yun sa mama kasi si She nandun eh. Hi, hello. You okay? Hi? You thirsty? We're almost there. Yes. Sa bahay natin, asikasun lang natin ating mga pangailangan. So, yan, thank you for watching mga beautiful sis, lows, and beautiful people. Bye!